Wala ko no. Kaya ang mga larawan nagrepresentar ko no sa pagbuhat. Yung sa ni pagsiguro, sabay photographer ko na ito, ar makakuha sila ko yung artista ko na, kaya ito sa ilang lugar, kaya no ang mata, artista ko na, kayo nakampo na. Sikap na, kay Siso Cristo ko na. Dili ba nagdike? Dili ba tinoon nga? Nagampo sila kay muhikap ni Nazareno, kay makaayo, pastilan. Oh, iwan man ka nga dili, wa mo magampo yan. Di pangita na lagi chicks lagi. Ay, tawag ini nga, tubag ko, ang imong argumento, gikas chismis. Nga naman, kay kanang gingon imong artista, wa pa na artista, ang simbahan katoliko na nila tributo, larawan Kristo. Ang pinakakaraan na image ni Kristo nga venerate sa una mga Kristiyano, nagsugod pa ni Abtong 2nd and 3rd century. So kanang imuhang ingon nga, agi ka na sa mga artista, kanang ingon imong kono, sa korte pa na hearsay, buti pasabot resulta or bunga sa chismis. Second point, ingon pa nimo, kung tawag ini ka, nakasiguro bagin mo, napanay photographer sana, ay kuya, wag sa una. Ang mga ulod sa una, mga perfecto kayo. Napagani image ni Alexander the Great, gikan kini ato at buhay pa manggani. Papas ko ang image si Kristo. Diba? Labaw pa. Kung atong una, sila sa ilang panahon kani ato ang mga perfect yun, bukunit ug kitawag og mga larawan. Buhay magani ang image ni Emperor Artaxerxes 600 years before Christ nag-exist. How much more kang Kristo? Pero now ni Paul, lisod ko. Lisod ka doon. Kasi ba daw ni Lisod ka duwingon? Okay, sige. Next question. Magan, salamat. Professor. Mas nalagay ito, nalagay chicks Kaya ang kasulatan, mingon. Kaya nga magsimba ka mo, magsimba ka mo sa espiritu kamaturan. Karon kamaturan ka na. Adi na sila mutuhan na, amigo. Ikaw na, sila gituhan. pero ang Diyos, nag-iuna. Ang matuod nga pagsimba, magasimba sa espiritu kamaturan. Di na kinanglan, nga doon larawan niya. Aron kunungay, napang katumatawaran yan, ang matubang din mo. Bisawa na hulagway, ngunit tinuod kamaturan. Ang matuod nga pagsimba, magasimba sa espiritu kamaturan. Sa espiritu na ba'y makita? Wala na. Oh, so Ano ang imuhang tawag yun ng interpretasyon? Kaya kung tanaw niyo ba ang mga Hudyo kani adto, magsimba sila, mag-atubang sila sa altar sa Jerusalem. O ang altar sa Jerusalem, Exodus chapter 25 verse 18 to 22 na iributo sa mga kerubin. Ang templo sa Diyos kani adto na ay mga ributo sa mga kerubin, na ay naong sa riyon, na apoy gitawag og naong sa tao. Nga pwede naman unta sila makasimba og magkampo ng wato mga ributo. Pero anong ilamang yung ang mga ributo kay pagpadayag ka na nga ang maong lugar na ay koneksyon nga langit nun. Dili kalibutanon. Kaya kung wala na kitawag og mga ributo sa mga santos, utangan lang nagtulog ka sa kong kopras. Maalaan nagbudigas kopras. Kaya mo siya na, dapat yun magsimba sa Espiritu kamaturan. Gibuhat na sa Katoliko. Pagmatuloy ng Katoliko, amahan mo nakas langit. Di kinamlo ng Katoliko, amahan mo, pipilit ka ng larawan. Kaya kung mga panay pag-ampuha, tama ng imuhangon ako natin. Pero di naman pag-ampos Katoliko. Pag magsimba Katoliko, himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Di gyud pa ingon ang mga Katoliko na himaya sa ributo ni Maria, ributo ni Pedro ug uban pa. No. Nga naman kay ang pag-ampo, pagsimba sa mga Katoliko, direkta na sa Diyos, kay nituman ang mga Katoliko sa pagsimba sa Espiritu kamatuuran. Ito mga Katoliko, ana. Ano ginamit ng ributo? Kay mismo ang balaang kasulatan, ang unang katawag sa Diyos pa sa magsimba, bugamit og ributo. Pastor Rotoy. May mga, saan pahimuan yung ributo si Judas? Pastor Rotoy, ano kayo lagi? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo
sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen, and pwede nyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.